boy, baka mo Lord. Diyos ko, ulit sa lahat. Pares ko mo ta. Sa napaka-magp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 ag
Siyempre, may photo eh. Hindi ako napagkakasal. So, dito talaga natin batikan na Master Joel Coros. Kahit ako ito yung buho ko, huwag niyo asahan pumuti yung buho ko. Hindi mangyayari yun. Dahil sa problema, dahil sa trahedya. Subalit sa araw, bumagal ang takbo ng mundo. Tumigil ito. Nagkaroon ng COVID-19. Nagkaroon ng pandemya. At ang aking anak sa araw, Stop! Sabi ko na stop!